Oh. Mabuhay! Welcome on board this Philippine Airlines flight. Before we depart, we want to let you know how much we care about your safety. This is inspired by everyone in the country for the safety of Dito natin sila hintayin. Meron tayo kahapon na iniwan. Sila ang sponsor natin. Oo. Hello, uncle. Ayan, ito. Ay, alawi. Okay, go ahead guys. Huwag kayong ay, tingin kayo, ay ano, sige. Tawag mo yung admin ka mo. Dito, nanay mo. Dito, nanay mo. One, two, three. Six. Ay, isa pa. Isa pa. Ito, ito. Isa pang ano? Teka lang. Yellow. Isa pang right. Ayan na natin sa kanya. Ngayon, pupunta pa tayo doon. Kaysa pupunta pa sa bahay. Akalitara. Oh. Ano po? Ay, ito kasi asawa to, mga Ay, Okay. Pila ba ito ta si asawa niya? Pero si abong daddy manay. Kakaya si janitor. Dila iter. Kain dalawa. Ayan. Ito lang si kayo. Dito mo lang asawa yun. Akin na ate. Magano. Hindi kasi si asawa ta amin medyo wala. Di mo tao ko nun eh. hindi, asing ga. Ito atong kumo si uncle ko. Sige, sabi mo. Thank you. Salamat po. Thank you po. Pila, sister. Pila. Uncle, ito. Interview tayo. Kami natin. Paano Wait, uncle. Uncle ako muna. Kaiser, sino si Kaiser? Oh, sige. Sila muna. Hindi bali, sila muna. Sige na. Uncle, sige na. Galila, Nahiya siya. sunod. Oh, thank you. Thank you. Good morning. Good morning. Ano ang piano? Ay, tawag mo. Pakita mo yun. Oo. Okay. Thank you. Barangay Hall? Ano? Iba mo kami sa ablikay ka Sister masyadong Beverly. kabisado sige. Makita mo lawas ko. Malus. Sabi sa kanila, kasi pinupunta namin sila, hindi sila mapunta. Ngayon yung distribution ng booth. Ramal. Tani manggagana kami, Mar. Ako kabisado dyan, Mar. Siya talaga. Ako kabisado dyan. Kasi ka dyan lulubot. Imbitahan nyo, dyan sila. Ay, bigyan na. Pakaimuto. Magandang sa banyo. Ay, Ricardo. Diba yan? Dalawa. Si Ponga. Yan yung narmadkin. Pamanayan. Hinihiyatan ka. Magaling pa yan.
Okay. Kasi isang bigas na kayo. Okay, maraming salamat ulit. Salamat. Okay, sige. Kanina kasi nandito yun. O sige, magkakal. Thank you. Di madami po kayong nakuhanan na video. Oo. Ocampo. Sa karamihan ng mga relatives ko, mga sa Acosta, Ocampo Clan, Bandong. O kaya dito, Nuestra Señora namin. Nasa Senyora, oo. Karamihan nagbigay na kami mga pinsan namin sa States. From Davao pa kayo, sir. Ha? From Davao pa kayo. Yeah, once in a while I'm here. Guide us, sis. Okay. You guide the... Sige, mangawin lang. Mangawin ka lang. Yan ang isa. Sino? Thank you. Nakikitira lang sila sa lupa namin. Oh. Ito ang asawa niya, Palyado. Ay. Hello. Sorry po. Okay. Next. Kaya po? Okay. Thank you. Oh, marami dito. Tatay mo? Si tatay mo lang? Ay, siya pa yung mga mata? Ay, oo, si tatay mo. Anak. Ay, si Badong. Pero wala na ako, ah. Eh, ba lang? Hey. Dito rin? Ito rin. Pwede ako magbigay? Sige po, kayo na po, kayo po. Sila daw magbibigay sila. Ang nga po, taga-kasulat. Ayan. Kamsila yan. Wala na. Okay. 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 Oh, Bilalo na din. thank you. Abog na. Abog na kayo yan. Napupunan. Okay, sige.
Ha? Happy to serve the Lord. Good for you. Wow. Dog is biting where? Biting my leg? Ito. Sino pa? Ay, may Google dyan mo tayo. May joke. Sayang, hindi ko dala yung candy. Dadami ng tao na. 10 years, 20 years from now, marami na. Ate Bagayo, oy. Salamat sa namin ba? Okay, so Dito sa sponsor, Mr. Ocampo. Sa intertal niya ay akasulat ito na aray niyo. bisita yung Birhen. Bagayo ra, yung huli din sa ano. May di kayo dalhin. Ha? Pasok pa sila. Ang binay. Actually, kaya nang kabuswa. Yan. Yan ang nakikita. That's good. Kitang kita. Oops, there you go. Yeah. Thank you. Salamat. Okay. Oh, fog. Wow. What happened? Yeah. Ega, Christian, picture mo kami. Saan kayo gumano?
Tito, namimigay pa ng ayuda. Bakit? Bakit? Nagpapabakuna ka? Ako. Sana sinabi mo sa akin, pipila ka, nakapila ka.